Ayan, uh, isang magandang araw ulit sa inyong lahat guys at welcome back sa channel natin. Bale, meron tayong nabiling ganitong um, flood, floodlight. Um, may kasama na rin siyang ano, um, solar panel. Um, pakita ko lang sa inyo yung pag-install nito. Ito naman kasi kumbaga parang DIY lang or nabibili nyo na basta install na lang. Hindi siya yung mga maglilinya pa kayo or kailangan nyo pa mga outlet. Pakita ko lang sa inyo kung paano um, ikabit to. Then, kung paano rin siya yung solar. Uh, paano siya i-operate. Kung gan, uh, para may idea kayo pagka bibili kayo ng ganitong ilaw. Kasi pwede to sa outdoor. Or pang outdoor na talaga siya. Na halimbawa, um, kahit brownout kayo. Meron kayong ilaw halimbawa sa garahe. Or sa inyong terrace. Na magagamit. Yan. Pero bago yan guys, um, shoutout muna sa mga walang sawak sumusuporta sa video natin. And guys, bali ito yung kanya solar panel. Um, may kasama na siya or built-in na yung wire niya. Um, ang haba nun 1.5 meters lang yung kasama niya. Pero pwede na naman o kasi pwede naman natin siyang ikabit do sa ibabaw nung ilaw kasi outdoor nga siya. As long as nakakakuha siya ng enerya mula sa araw, may charge na yung battery ng ating ano, um floodlight. Yun lang na makisintabaw itong gantung panel, um, kumuha ng enerya sa araw. Then ito yung kanyang solar light or yung flood light. Um, magkasama na to guys pag binili uh, um, yung ilaw natin tsaka yung panel. Tapos itong ilaw natin, ito yung specs nya. Um, 16 watts. Tapos ang battery nya ay ayan, um, lithium ion na. Tapos 500 milliamps. Um, bawat isa yon guys. Sa dalawa kasi yung battery nito. Um, yung 500 milliamps, maganda na yun. Then may remote siya para dun naman sa ilaw kung halimbawa nyo ay pwede nyo siyang i on or off um, kasi ito da, guys um, meron din siyang photo control yung ating ilaw um, ibig sabihin nun once na nakadetect siya ng ano um, diwanag mag-off na siya then pagka madilim na mag-on na siya yung silbi ng ating remote para itong ilaw e eh, um, magano siya, kumbaga, kung ayaw natin boy sa gabi, pwede dati siyang i-off. Yun yung silbi ng remote niya. Kumbaga, pinaka-switch natin, uh, kasi hindi na nga na tayo maglalagin or maglilin niya switch, kasi built-in na nga yung kanyang ilaw, tsaka yung kanyang panel. Yun nga pala ang photo control ito or photo switch. Built-in na rin guys. Uh, bali ang pagkoconnect nyo na lang or pagdudugtongin nyo na lang itong ating panel tsaka ilaw. Uh, um, wala na kayong iba pang i-connect or hindi na kayo kukuha supply sa AC natin or kuryente natin. Um, yun lang. Tapos, napakabilis dito ang install. Yung bracket lang niya, i-mounted natin para dito sa panel tsaka sa ilaw. Ngayon nga pala, kung nahihirapan naman kayong ano, may kasama naman siyang gantong instruction. Halimbawa, kasi ito guys, uh, pinakita ko sa inyo, uh, para kung halimbawa, uh, bibili kayo, kaya nyo na ikabit siya. Hindi niya kailangan pang tumawag na electrician. Yan, ito lang yung dalawang connector niya. Yung mula sa solar panel, tsaka sa ilaw, yung male and female. Pagkoconnect nyo na siya, although may polarity siya guys, hindi naman nyo siya may kakabit kahit magkabaligtad. Kasi yung connector nito, um, hindi nyo siya mapag-fit pagkabaligtad yung polarity niya. Ayan. Meron siyang slot na, kumbaga fit lang siya do sa bawat isa. Yan, balik kailangan nyo lang, screwdriver, ito. Mamounted nyo lang yung um, bracket nya or yung pinaka-holder ng ating ilaw. Um, ito, sa kahoy ko na im mounted kasi para mataas-taas yung ilaw natin. Doon sa may mismong pamakoan na ng yero or bubong. Um, screwdriver lang halos ang kailangan natin. Wala man tayo ibang tools na kailangan. Uh, kaya, kumbaga, kaya nyo na mag-DIY nito sa bahay pagka nakabili kayo ng gantong solar na ilaw or panel tsaka floodlight. light. Then itong panel natin, doon ko na sa bubong siya ilalagay. Although, say 1.5 meters naman yung kasama niyang il wire. Ayan. Built in na siya. Itong bracket niya, doon natin ilalagay sa bubong para mas maganda yung sagap niya ng enerhiya. Or, lang ano, ng sikat ng araw. Then yung kanyang specs, nasa likod naman. Kung alanggang kailan yung, ka or hanggang saan lang yung kaya niya supply or yung karga na ilang wattage lang guys. Bago ko to ikabit doon sa bubong, pakita ko muna sa inyo yung operation ng ating ilaw at saka itong panel kung paano ba siya gagana para mas mabilis nyo maunawaan. Yan, kapag ka hindi nakakabit yung ating solar panel, ganito siya guys. Um, doon sa side na yun, hindi siya na ilaw na kulay red. Pero kapag ka nakakonect na yung ating panel, Uh, nag-indicate na charging na siya. Ayan. Ganyan siya. I-connect natin doon sa ating solar panel. Meron siyang ilaw na yun na kulay red. Kumbaga, indication na nakonektado yung ating panel dito sa ilaw natin. Tapos, minsan nagbibling blink siya. nag-charge yun, guys. Ito, guys. Um, ayan. Bale, nasa taas na lang ng bubong namin nilagay. Siya nga pala yung pagkakabracket niyan, na lalagyan natin ng kasi para safe or hindi tumulo sa baba. Tapos um, ayan, pagka magkakabit kayo ng gantong panel, make sure niyo na ayan, open siya, walang obstruction kasi sayang din naman kung halimbawa may mga obstruction na yung sa sinag ng araw um, natataklaban tong ating panel. Kasi ayun uh, yung tarbaho nito, yung ating panel, um, kumuha ng enerhiya sa araw, then convert niya na through electricity or current para gumana yung ating ano or charge yung battery ng ating um floodlight or ilaw um, tapos gumana yung ating ilaw ito naman kasi mula do sa panel um diretsyo sa uh, para charge niya yung battery niya tapos um, yung battery diretsyo na rin do sa ating ilaw kasi ano siya, low voltage or ano lang, mga LED light lang na may hinang Kaya, wala na siyang nakalagay na inverter compared sa mga solar na ginagamit natin sa bahay. Meron siyang inverter na yung 12 volts, uh, invert niya papuntang 220 volts. Ito, wala na kasi nga, low voltage lang yung ating ilaw. Although, pero yung liwanag niya, liwanag na kasi, um, compare na rin siya sa 40 watts na ilaw. Ayan guys, um, eh, na yung ating panel Tsaka um, ilaw Ito naman, may photo control na to um, kusa na siyang mabubuhay Once na lumilim na Or makadetect na siya ng madilim Tapos pagka ng na Or maga na Mag-go off na ulit siya guys Pero yan, mag-charge siya Or yung charging niya Continuous yung charging Then kapag ka uh, puno na yung battery Or na-detect niya Stop na yung charging niya Yun yung Uh, magiging setup nito guys. Kaya kumbaga medyo maganda rin naman yung ganitong uh, built-in na or portable na uh, solar panel tsaka ilaw. Kaya kung do sa mga gustong bumili nito, uh, ma-advise ko um, okay naman siya. Um, Pit naman siya kasi kaila basta nyo na lang siya kakabit hindi nyo na siya kailangan na um, tumawag pa ng elektrisyan. Sa mga tapos din niyo na rin siya kailangang mag another maglinya pa ng halimbawa maglalagay tayo ng ilaw sa labas maglilinya pa tayo ng mga extra wire para sa switch then sa ilaw to hindi niyo na kailangan hindi na siya hassle maglinya Ganoon lang siya kabilis kaya ma-advise ko siya okay na no okay siya guys uh, kung magdadagdag kayo ng ilaw sa labas lang or sa garahe Yan, sana kung nagbabala kayo bumili ng mga panel or solar panel, yung mga ilo baga guys na ganitong portable na uh, gusto yung mag DIY sa bahay sana nagkaroon kayo ng idea kung ano yung mga brand na bibili nyo or kung anong klaseng ilaw uh, sana po eh natulungan ko yan sa pamagitan ng video to then sana po kung In laki na kayo upload ng video to Subscribe nyo na rin po itong Uno Kenshin TV. Like, share, and click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na in-upload natin guys. At yun na rin po yung main channel natin na House Doctor. Then pa-support na rin po guys yung ating shop sa Shopee na HD Merchandise. Tapos nandun din po yung mga kailangan nyo sa electrical plumbing. Pero hindi pa ako masyado nakakapag upload ng video doon kasi medyo busy pa. Pero um, halos lahat naman magtanong lang kayo or mag-comment lang kay dito. Then, kung ano yung kailangan nyo, ipopost natin. Kasi, yun nga, medyo busy pa tayo sa tarbaho. Kaya hindi tayo makapagpost ng mga um, iba pang gamit doon. Tapos, yun guys, uh, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ingat po tayo lagi at uh, God bless po ulit sa inyong lahat. At huwag nyo po sana kayo magsawang support sa video natin. Salamat po.